So welcome back mga mausay sa isa na naman nating bird video. So ngayon gagawa tayo ng pagkain ni Birdie, tsaka papakainin natin siya, and then papakita ko sa inyo kung ano na yung progress niya sa flight recall, okay? So tara, samahan niyo ako. Papakita ko sa inyo kung ano papakain natin sa kanya ngayong araw. Okay, so mga mausay, since hindi pa rin kumakain ng seeds yung ibon natin, so hand-feed pa rin natin siya. Kailangan pa rin natin gumamit ng blender. So meron tayong ibang ingredients na ilalagay ngayong araw na to, no? Lalagyan natin siya ng mangga, tsaka yan. Tapos syempre seeds tsaka cerelac pa rin. Meron pa rin cerelac, okay? Magawa tayo ng enough na pagkain niya for the whole day. So ang una natin ilalagay, lalagyan natin ng millet. So ang una natin ilalagay, lalagyan natin muna ng millet. Sunod natin ilalagay canary seeds. And then yung pepper, isa lang. Gagamitin natin yung mga mangga ngayon na napakarami sa paligid. Diba maraming yung mga nalalaglag-laglag lang sa mga puno na ganyan. So pwede nyo yung gamitin. Actually, pwede nyo isama yung balat, kaya lang ayaw muna isama. So yan, ganyan lang. Tansyahin nyo na lang, konti lang naman yung kailangan mga mausay. So yan ang itsura niya. So lalagyan natin siya ng mga kalahating cup ng tubig para ma-dissolve lahat, para mas madali natin siya ma-blender. Okay, naalala ko lang mga mausay. Laging tatandaan na, yung cerelac, kahit na anong flavor, wag lang yung flavor ng milk. Okay? Kahit na anong flavor, again, kahit na anong flavor ng cerelac, wag lang yung flavor ng milk. Okay? Yun lang. Syringe, isang syringe lang. So meron tong mango, tsaka seeds, Sili. Pero blenderin pa natin. Kumuha lang ako ng isang syringe para mapakain ko na si Birdie. Si Sunny pala, Sunny. Sunny! Lumagpas. Okay, so papakainin ka na namin. Dapat dito kita pala tawagin. Down, Birdie. Down, Birdie. Sabi ko down, Birdie eh. No. Down, Birdie. Sunny! May bracelet ko. Ayan. Sunny!
Isa pa, mga mahusay. Sunny! Sunny! Lumagpas ka na naman. Lagi ka na lang lumalagpas. Good bird. Down. Sunny! Sunny! So, mga mahusay, no, masasabi ko na hindi pa siya ganun kagaling sa level kagaya dati ni Diggy. Pero definitely nag-improve yung paglipad niya, no? Sunny! Good bird. Down bird. Sunny! Good bird. Down bird. Sunny! Sunny! Good bird. Parang nagustuhan niya mga mahusay may sili, no? Ngayon ko lang siya pinakain niyang sili kasi hindi advisable pa kainin ng sili pag maliliit pa eh. Medyo malaki-laki na si Sunny ngayon, no? Tingnan niyo. So, ano? Sunny! Good. Ayan. Okay mga mahusay. So ano nga bang advantage ng pagpapakain ng sili sa mga alaga nating ibon, no? So isang advantage nun, mayaman yung sili sa vitamin A, which is nagpapaganda ng mga balahibo ng mga alaga nating ibon. So kagaya nito ni Sunny, first time ko lang siya binigyan ng sili. And titingnan natin kung ano yung magiging effect niya. Tingnan niyo yung balahibo niya ngayon, close up. So ayan yung meron klase ng balahibo niya ngayon. Medyo gulo-gulo. Hindi ganun kaayos. Kasi nung isang araw umalis ako, so pinakain siya ng misis ko tsaka ng mga anak ko. Kaya nagkaganyan yung bibig niya. Oh, tapos maganda naman yung balahibo niya, pero it could improve pa na mas kumintab tsaka mas pumantay. Kasi may parte pa rin siya na hindi makakapal yung balahibo eh. Like dito sa dibdib niya. Oops. Up birdie. Up birdie. Good birdie. Like dito sa dibdib niya, tsaka dito sa may ulo niya, may konti pang panot. So, mag-i-improve pa yun. And, tingnan natin in the next coming days kung ano mangyayari sa balahibo na meron siya. No? So, yan. So, sana natuwa kayo sa video natin yung araw na to. Tungkol kay Sunny. At saka sa pinakain natin sa kanya. Pinakain natin siya ng sili. Diba? At saka mango na napulot natin sa kalsada. So, mangga na nahulog sa puno na napulot sa kalsada. Pinakain natin kay Sunny. So, yan. Yan ngayon yung papakain natin yung araw sa kanya. So, ang suggestion ko, pagka yung ibon nyo is nasa gantong stage na, yung kumbaga, nandun na siya sa stage na nakakalipad na siya, mayroon na siyang balahibo, magdagdag kayo ng mga bagong pwede nilang kainin sa mga tinitimplan yung pagkain nila. Like for example, saging, carrots, apple, everyday give variety, no? Para maiba lang. Para pagka lumaki sila, hindi sila masanay na iisa't iisa lang ang kinakain nila. So, dapat masanay sila ng ganun.
para healthy yung ibon nyo. Hindi isang klaseng pagkain lang yung kinakain niya. Okay, so sana mga mahusay nakatulong sa inyo to. Kita-kits ulit tayo sa susunod nating video. At again, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel natin. Kasi bago tong channel natin na to. At syempre, share nyo din yung video. Share nyo, tulungan nyo humamonetize ng channel na to. Kasi para mas makabili pa tayo ng ibang ibon. Okay? So, kita-kits tayo mga mahusay. Cool, kamaingay dyan, ingay mo. Upload lang kami ng video namin.